Maraming salamat to at karoon tayo ng pagkakataon na magkausap sa umagang ito. Unang-una, ano po ang update sa issue? Kaya naman yung mga alingas-ngas. Since September, grabe ho yung alingas-ngas sa issue ng umano'y kulita, hunta, meron pa kang hunta, no? At iba pang mga kahalintulad ho nito. At paano ito ina-address ng Palasyong Malacanang? Kung meron man. Yusek? Opo, tama po kayo. May mga alingas-ngas pero alam po natin ng ating mga uniform officers, uniform personnel ay professional po. At sila ay tumutugon lamang sa kanilang mandato na protektahan po ang ating konstitusyon at ito pa rin ang sinasabi ng konstitusyon. Nakikita naman din po kasi ng taong bayan ano ang ginagawa ng Pangulo. Kaya siguro nahihirapan din po sila na kumbinsihin na mapatalsik sa pwesto ang ating Pangulo. Dahil nakikita naman po nila na ang Pangulo ay siya po ang nagtatrabaho para masawata sa ngayon ang mga issue tungkol sa korupsyon.